Isipin mo ang sandaling ito pagkatapos ng maraming taon ng paggising natin ng maaga dito sa Canada para harapin ang malamig na winter, ang long cold winter weather, o ang mahabang oras ng pagtatrabaho sa Amerika, sa US, para masiguro natin ang magandang kinabukasan ng ating sarili at ng ating pamilya. Pero darating ang araw na itatanong mo rin sa sarili mo, kailan naman ako uuwi? Kailan ko naman mararanasan ang bunga ng lahat ng pinagpaguran ko? Dito sa Canada, or sa Amerika, or sa abroad. Karamihan sa atin may pangarap para sa retirement natin sa Pilipinas. Gusto nating makasama yung ating extended family. Maranasan natin ang init ng panahon, ang pagtatampisaw sa beach, ang mabuhay ng mapayapa gamit ang ating mga benepisyong pinaghirapan natin dito sa Canada at sa Amerika tulad ng CPP, OAS, or 401k, IRA, at Social Security. Pero ang pag-uwi ay hindi lang basta pagbili ng one-way ticket. Ito ay isang malaking transition na nangangailangan ng tamang strategy at malinaw na pag-unawa sa reality. Kasi marami sa ating mga kabayan ang nagugulat pag-uwi nila sa Pilipinas dahil ang Pilipinas na iniwan nila years or decades ago na ang nakalipas ay iba na at hindi na katulad ng Pilipinas ngayon and in the future. Hindi sa hindi ito magandang balikan, kundi dahil ang takbo ng buhay, ang gastusin at ang sistema ay nagbago na. Upang hindi masayang ang ating retirement fund, mahalagang malaman mo kung aling landas ang pinakatama para sa sitwasyon mo. Kaya in this video, let's break down these 3 distinct balikbayan life cycles objectively so you can plan your transition with absolute clarity. Ang unang life cycle na gusto kong pag-usapan natin is yung tinatawag na 3-month snowbird. Ito yung setup kung saan pinipili mong umuwi ng Pilipinas sa loob lamang ng 3 buwan, kadalasan mula December hanggang February. Ito ginagawa upang iwasan yung pinakamalamig na bahagi ng winter dito sa Canada or maging sa US na rin. Kaya pagkatapos ng 3 buwan ng bakasyon, balik alindog at balik buhay abroad ka na naman. Buhay Canada, buhay Amerika. So in practical aspect, napakaganda ng setup na ito. Dahil ito ay isang dry run. Masusubukan mo ang buhay Pilipinas nang hindi mo binibitawan ang seguridad at pamilyang naitatag mo sa ibang bansa, sa Canada, sa US. But you enjoy the best weather, the reunions, and the local food without making a permanent commitment. Kaya lang, kailangan natin tignan ang financial blueprint nito. Kasi ito ang life cycle na may pinakamataas na cost per day. Dahil kahit sa 3 buwan ka lang, itinuturing ka pa na turista ng merkado. Mahirap makakuha ng murang rental contract para sa tirahan. Kaya madalas ay sa mga short-term condos or Airbnbs kababagsak na mas mataas ang rate. Bukod dito, dahil panandalian lang ang pananatili mo, ang mindset mo ay nasa vacation mode pa rin. Kaya araw-araw ay may gustong makipagkita sa'yo, kalimitan may kainan, may handaan, at may mga lakad. Madaling magasta ang inilaan mong budget dahil bawat galaw mo ay may kaakibat na gastos na pang turista. Kung ang layunin mo ay makatipid sa 3-month snowbird setup na ito, ang kailangan mo ay napakatinding disiplina sa pagbabudget dahil madali nitong mauubos ang iyong disposable income sa loob lamang ng maikling panahon. Ang ikalawang life cycle naman ay ang 6-month hybrid. Ito yung tinatawag na best of both worlds. Ito ang pinipili ng mga retiradong nais hatiin ang kanilang taon. 6 na buwan sa abroad, dito sa Canada, or sa US, sa Amerika, at 6 na buwan sa Pilipinas.
Ito yung strategy ng marami upang mapanatili ang kanilang mahalagang benepisyo. Bakit 6 na buwan ang magic number? Dahil dito ang residency requirement para sa karamihan ng ilang provincial healthcare systems dito sa Canada, tulad ng OHIP or MSP. At para na rin sa pananatili ng active status ng ilang insurance at tax benefits sa US sa Amerika. At alam ng mga hybrid balikbayan ang pagkakaroon ng universal healthcare or matatag na medical coverage sa abroad ay isang napakahalagang safety net habang tumatanda. Ngunit ang financial reality ng pagiging hybrid na ito ay you are maintaining a dual lifestyle infrastructure. Ibig sabihin, nagbabayad ka para sa dalawang tahanan. Habang nandoon ka sa Pilipinas, ang kondo mo or ang bahay mo sa Canada or sa Amerika ay may tumatakbo pa rin na basic utilities, property taxes, insurance, or possible mortgage. Kaya pagbalik mo naman sa abroad, kailangan mo ring siguraduhin na ang assets mo na iiwan sa Pilipinas ay safe, pinapanatili mo ang maintenance, ang kaayusan, at syempre kailangan mo rin ng caretaker. So sa emotional aspect nito, nangangailangan din ang patuloy na pag-a-adjust. Sa 6 na buwan mo sa Pilipinas, kailangan mong masanay sa takbo ng trapiko, bureaucracy, at takbo ng pamumuhay rito. Pagbalik mo naman sa abroad, babalik ka sa tahimik at mas mabilis na sistema. Ngunit malayo ka naman sa kultura at sa extended family na kinasanayan mo sa Pilipinas. Kaya ito ay isang balancing buhay. Ngunit nangangailangan ito ng sufficient funds para ma-maintain mo ang dalawang magkabilang sambahayan in order to maintain your best of both worlds. At yung ikatlong life cycle naman ay yung tinatawag na full year settler. So ito ang tuluyang pagbabalik. Ibig sabihin, ipinasya mo nang ibenta ang lahat ng iyong assets dito sa abroad or i-rent out na lang ang mga ito at permanenteng manirahan na sa Pilipinas. Dito mo na dinala ang iyong buong pension at savings upang magtayo ng buhay sa probinsya o sa isang tahimik na subdivision sa syudad. At ang malaking bentahin nito ay ang pagbaba ng iyong basic cost of living kumpara sa abroad. Wala ka ng heating bill, wala ka ng winter clothing expenses, at mas mura ang mga lokal na produkto at serbisyo kung alam mo kung saan ka bibili. Ito ang rurok ng kalayaan mula sa corporate grind ng Western culture dito sa Canada at sa Amerika. Kaya lang kapag permanenteng nanirahan ka na sa Pilipinas, doon mo na makikita ang tunay na muka ng local na economy. Ang transition mula sa pagiging turista patungo sa pagiging lokal na mamamayan. At pagkatapos ng unang 6 na buwan, ang pakiramdam na bakasyon ay mawawala at mapapalitan ng araw-araw na pamumuhay. Kaya mapapansin mo ang epekto ng inflation sa kuryente kapag gumagamit ka ng aircon ng madalas. Malalaman mo rin ang mga access sa dekalidad na tertiary healthcare ay hindi kasing daling makuha sa probinsya kumpara sa malalaking lungsod. At kailangan mo ring i-manage ang relasyon sa pamilya at sa community bilang isang permanenteng residente galing abroad. Normal na magkaroon ng mataas na expectation ang mga tao sa paligid mo pagdating sa financial na tulong. Kaya kung hindi mo itatakda ang iyong hardline boundaries ng maaga at malinaw, ang iyong fixed pension na sapat na sana para sa iyong komportabling retirement life at pamumuhay sa Pilipinas ay maaaring mapatid ng mga hindi inaasahang hiling ng iba. Ang tagumpay mo dito ay nakasalalay sa iyong kakayahang mag-adjust sa lokal na sistema ng may pasensya at tamang paghahanda. Kaya ang pag-unawa sa tatlong life cycle na ito ay hindi ginawa upang bigyan ka ng pag-aalinlangan, kundi upang bigyan ka
ng kapangyarihan pumili ng tama. Bali walang maling landas sa tatlong ito. Ang mahalaga ay kung alin ang tugma sa iyong financial, sa iyong healthcare needs, at sa iyong dream retirement sa Pilipinas. Kaya huwag mong isipin na ang pagbabalik sa Pilipinas ay isang game or isang gamble. Ito ay isang reward na pinagtrabahuhan mo ng mahabang panahon for all your working life. Kaya mong magtagumpay sa kahit alinmang life cycles na ito ang piliin mo. Basta baon mo ang tamang kaalaman, ang tamang pagpaplano, at bukas na kaisipan. Kaya ngayon, nais kong tanungin ka, sa tatlong life cycles na ito, ang 3-month snowbird, ang 6-month hybrid, or ang full year settler. So saan mo nakikita ang iyong sarili sa hinaharap? Or kung ikaw naman ay kasalukuyan ng nakauwi at naninirahan sa Pilipinas, aling landas ang tinatahak mo ngayon at ano ang iyong payo sa mga nagnanais sumunod sa iyong mga yapak? Kaya ini-encourage kita na ibahagi mo ang iyong kwento sa comment section sa ibaba dahil ang iyong karanasan ay maaaring maging gabay at liwanag para sa ating mga kababayan, para sa ating mga kabayan abroad na nagpaplano pa lang ng kanilang pag-uwi at pagre-retire sa Pilipinas.